Ito nga, bali yung grocery inabot lang ng 606. Tapos yung MP Light litro ay 1,609. Tsaka yung chichirya lang ay inabot ng 1,711. Hello guys! Hello mga mamshi! Ayan, pupunta ako uli sa grocery na malapit dito sa amin. Pero dahil sarado yung daan, dun na naman tayo sa Longkat. Kasi nung isang araw, diba, namili na ako ng mga chichirya. Ayun, naubos na. Kaya mamimili uli ako ng chichirya. Dahil malakas dito sa amin yung chichirya sa mga bata. Kaya sayang naman yung benta ko. Hintayin ko pang mamili ng mga ibang item. Diba? Kung minsan kasi, kahit wala na akong chichirya, hinihintay ko pang mamili ako ng ibang item bago ko isabay. Ayun, sayang naman, kaya bibili na ako ng mga chichirya. Ang mabili dito sa amin katulad ng mga piatos, ng bikat, ng Nova, yan yung number 1 na mabili. Dahil mainit, tanghaling tapat, magsosombrero lang ako. Medyo sira na yung sombrero ko. Ayan guys, nakarating na tayo. Bali galing na ako doon sa grocery. Hindi ko na kayo sinama dahil lobat yung cellphone ko. Wala akong dalang cellphone, iniwan ko lang. Sobrang init kasi tanghaling tapat. Ay, hindi naman pala tanghali. Ano na pala? Siguro umalis ako rito mga alas 3. Akala ko tanghali kasi ang init. Ayan guys, ito yung napamili ko dito sa malapit lang dito sa amin. Bali, diba nung nakaraang araw namili ako, naubos na yung mga chichirya ko. Kaya namili ako uli ng mga chichirya. Pero yung grocery, hindi pa masyado. Ito lang yung halos grocery, ito isang balot. Tapos yung 3 bundle na yan, halos lahat yan ay chichirya. Tapos iyon, tissue. Tapos ito, kumuha ako ng isang box na MP Light litro. Yan, bali yan, lahat yan. Inabot siya ng 3,926. Kasi yung Emperador litro ay 1,609. Lahat ng yan ay chichirya. Bali ito lang yung kunting grocery. Yan, ito lang yung kunting grocery. Tapos lahat na yan ay chichirya. Tsaka yun. Ayan guys, ito yung pinamili ko. Ayan. Bali yung may check, yan lang yung parang grocery, yung Bear Brand, Milo, Asin, Nesty, San Marino, 55 tuna, yan lang. Tsaka ito naman ay yung MP Light, tsaka spread butter, tsaka yung tissue. Tapos lahat ng yan ay chichirya na. Ito nga, bali yung grocery inabot lang ng 606. Tapos yung MP Light litro ay 1,609. Tsaka yung chichirya lang ay inabot ng 1,711. Tapos ayan na nga guys, meron na naman akong napansin na presyo. Ayan, yung plastic 8x11 ay 11 pesos. Ang bentahan ko lang nito ay 12. Kasi dun sa bayan, binibilhan ko ay nasa 8 pesos lang. Kaya binibenta ko siya ng 12. Ngayon, ang bili ko ay 11 pesos. Ibig sabihin, piso lang yung tubo ko sa plastic. Oh my gosh. Ito yun. Ayan. Dun sa bayan, sa grocery binibilhan ko ay 8 pesos lang to. Kaya naibebenta ko siya ng 12. Dito, sa malapit sa amin, hindi nga ako namasahe pero masyadong mataas. Kaya lang ang gusto ko lang kasi dito sa malapit sa amin ay dahil maraming chichirya. Doon naman sa pinamimilhan ko sa bayan, yung groceryhan doon, ang kunti lang ng chichirya nila. Ayan. Ayan, ito lang yung pinamili ko. Bear Brand. Ayan, ito lang yung pinamili ko. Bear Brand. Tapos Milo. Tapos bumili lang ako ng buttercup, pwedeng pang sarili lang din namin kasi pandesal. Nesty apple, tapos yung dalawang white rabbit. Tapos yung pangbalot sa yelo, dalawa lang yung kinuha ko dahil
hindi ako familiar dito kung maganda ba ang gamitin to. Yan, Starex. First time kong gagamit nito sa yellow. Tapos ito, asin. Ang bentahan ko nito ay piso. Yan, ang bentahan ko ay piso. Tapos yun lang yung dilata ko, konti lang. Tsaka ito, White Rabbit. Ayan, yan lang. Tapos halos lahat na nga ay junk food. Yan. Umabot yung chichirya ng 1,711. Lahat yan, chichirya lang. Tapos ito lang. Aray ko. Yan, 1 litro siya. Ayan siya guys, 1 litro. Tapos ito, tissue. Bale, ito yung inoffer sa akin nung may-ari ng grocery kasi ito daw talaga ay pang tindahan. Kasi yung kinukuha ko sana ay piraso lang. Tapos ito yung inoffer niya sa akin. Bale, yung lahat na yan ay 90 pesos. Ang bentahan daw niyan ay 12 pesos. Kaya yan yung inoffer niya sa akin kasi malaki daw yung kita or tubo natin mga sari-sari store. Ayan, syempre kinuha ko kaagad kasi nga yun, mura. Tapos ito na nga, ano ba yung mga nabili ko chichiryang malalaki? Ito, baconet strips. Yan, ito yung mga nabili kong chichirya. Yan guys, yan yung mga pinamili kong chichirya. Iisa-isahin ko sana ipakita sa inyo. Kaya lang medyo nakakatamad kasi ang liliit niyan kung iisa-isahin ko. Kasi ito pa nga lang, dito pa nga lang, nag-uumpisa pa nga lang ako medyo, yan, nabagalan ako. Kaya hininto ko na. Diba? Mas marami ako mga yung Nova, Bika, tsaka Piatos, mga ganyan. Yung mga Lala, lahat ng chichirya, halos lahat kinuha ko. Para naman marami silang pagpipilian. Ayan, ang problema ko na naman ngayon yung pagsabit ng mga chichirya. Diba? Relate dito yung mga sari-sari store. Ang sarap lang mamili. Pag andyan na yung nakakatamad na mag-ayos sa tindahan. Pero kapag nakita mo naman ang maayos yung tindahan mo, nakakawala ng pagod, diba? Kaya ito, magsasabit na tayo. Tapos ito yung aking tissue. Yan, tapos ito lang yung aking kunting pinamili sa grocery. Yan.